Pinoy Bus Driver TV. Ang kilometer dito. Wala. Ano eh, 180. Ha? 180. 190. Binabak daw sa mar.
Bago yan. Bago yan. Ay, tawag sa tawag. Wala rin ba ang cellphone? Tulog ako eh. Wala. Day. Wala na. Topor. Topor. Ha? Apil na, apil na. Para na masakay. Sama, drive ko.
lechon. Sarap lang din isog sa ano eh, pag wala eh. Pero pag nandiyan na, Nakakaumay na, no? dami. Dami order, ah. Listahan eh. Dami na. Ay, listahan niya oh. Nakakain ka pa ng ulo? Nakatikim ka ba? Hindi. Yung paksiw. Pero yung nili dyan. Ganyan. Tatak. Stop. Lagyan mo kasi yung ano mo, Para ano yun? Stop. Ang ginagawa sa salubong, may papunta rito. May pasalubong. Cute kasi nung stop nyo. Stop. pang ano lang yan eh, pang building. May lalabas, may papasok. Ano tawag dito? Lakman.
Diretso ba tayo ng Kabayo? O meron pa tayo ng Katurugan? Dalawa ko lang yung ginawa nila dyan ang puro malalaki. Ako lang yung isa. Akala ko isa lang. Kung gawa lang yung isa. Gagawa. Signal. San Sebastian. Barugo. Galing pa tayo ano? Oh. Galing pa tayo na.
Labangan, Samar. Palasong ka na ulit, palasong. Isa na tayo. Labangan. Adilaw. Reza, Raposo. Malaban. Express. Balik nila, balik pa na. Luis Seleria, si Jerry Nicolado. Wala sa atin yan. Wala sa atin yan. Balik pala ka na, balik ka. Ha? Dami luluto. Fiesta na sa kanila. Stop. Labangan. Mount Pablo. Stop.